Good morning mga kapuso! It's best of time na o karong butaga at makachikahan pagbalik si OST Princess Hannah Priscillas. Maayong butag Hannah and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Well, bago ka lang nakabisita ulit sa Mindanao, kamusta ang naging experience mo? Mayong buntag, Attorney Resi, and sa lahat ng ating viewers, mayong buntag din yung tanan. Well, as always naman, yung mga taga Mindanao, very warm, good sila mag-welcome na mo, mga from GMA nga mo visit diha. So, I was very happy kay at last naka-perform yun og balik nga live audience. So, super na-excite ako nung nalaman ko na makakanta ulit ako ng may mga taong, alam mo yung harap-harapon mong aalayan ng kanta. Aalayan ng kanta, tapos maririnig mo talaga yung palakpak nila. So, I was so happy. Ug karon aduna na sa kay new offering sa atong mga kapuso. Please tell us more about Sadly Falling. Sadly Falling is actually composed and written by Direk Miel, friend namin na director. And itong kantang to is about a heartbreak. Kumbaga yung pinagdaanan ng isang tao na usual na nangyayari. Na-fall out of love ang isang tao sa partner nila. So somehow nakarelate ako dun sa song. And feeling ko talaga kasi, sinabi ko na to sa mga past interview ko na para sa akin talaga yung song. Kasi nung time na pinarinig sa akin ni Direk yung demo pa lang nung kanta, hindi ako heartbroken. Pero sabi ko, Direk, ang ganda nung kanta. Ba't parang heartbroken ako? Pero masaya naman ako eh. Pero ba't ako nasasaktan? Sabi ko ganun kay Direk. And then, after how many months, nakalimutan namin. Then eventually, naisip ng aming producer sa GMA Music na si Sir Paulo Agodedo na ibigay sa akin yung song. Nung narinig niya, naisip niya rin na babagay sa akin yung kanta. So nag-usap kami na gusto ko daw ba yung song. Sabi ko, narinig ko na yan before at gusto ko yung kanta. So automatic kaming nag-record na kaagad-agad. And ayun, since pinagdaanan ko rin yung meaning ng kanta, mas madali sa akin kumuha ng hugot inside me at nai-express ko rin at alam ko marami din taong makakarelate talaga sa kantang to. Asa ba nagakuha po og inspirasyon or hugot ang ato nga OST Princess? Ginawa kong hugot was my past experience with my ex-boyfriend sa nararamdaman mong love para dun sa tao, and then eventually biglang mapapagod ka, mapapall out of love ka, and nakakalungkot. Kaya siya sadly falling out of love. Have you also ever come to a point na nasabi mo na you've already reached the line, and what are your lessons or takeaways naman from that experience? Yun nga, sabi ko sa past relationship ko, nasabi ko talaga sa sarili ko na eto na yun, tama na, enough na. Kasi sa sobrang pagmamahal ko dun sa tao, tinulungan ko siyang maging buo, unti-unti din pala ako naubos. Sakit naman. Pero, ayun, kaya ako nakapag-decide. At pinagdasal ko rin naman talaga kung saan ang tamang way. Pinagdasal ko yun and, ayun, thank God, ginaid niya ako at na-enlighten na ako. Siyempre, hindi na namin palalampasin ang pagkakataon na ito. Can we hear naman a few lines from your newest single, Hannah? Walang iiyak I'm sadly falling out of love. 'Cause everything you do hurts me like crazy. Sadly falling out of love. 'Cause everything you do pushes me away from you. Yun. There you go. We can't wait to hear the full song. And with that, please invite lahat ng ating mga kapuso na i-download at pakinggan ang Sadly Falling. And please invite them also to follow you in all of your social media accounts. Sa lahat ng ating mga viewers ngayon, mga kapuso, at sa mga nakarinig din ng kanta na sumuporta sa Sadly Falling, maraming salamat po. At sa mga hindi pa po nakakarinig ng aking single, you can stream it on Spotify, YouTube Music, Apple Music, and other digital stores worldwide. And kapag nakarelate kayo, sana po ay mag-comment po kayo doon sa mga videos ko. And also, you guys can watch me every Sunday on All Out Sundays. Sa Queendom po, andun po ako
Pipirit with the Divas. And you guys can follow me on my social media accounts po at Hannah Presillas. Maraming salamat po ako, Puso. Dagan kaayong salamat, Hannah. It's always fun having you here on the show. Stay safe. Thank you, Amping! Kini ang At Home with GMA Regional TV.